Hi guys. Continue mi sa among trabaho guys. Nagkanal mi sa amo ang nan emong koralon. Mga padayon ta sa tong gibuhat gahapon. Ay. Baliw ko nang sa kapala. Di naman ay mabalik sa Oh, siya mo huwag kita. ikakaagi. Sabi ito na kaluyo agi. Kapi ka saan?
Ay, 500 yan. 500 yan, pistis eh. 500. Tampis na tayo tubo mo. Ito, sugay kung inom ng kape ba, sundang lang ako ala. Kaya katunang dance ba? Masali pa kumatang ko at mga. Basta maanag ka na sila synthetic. Hindi ka na herbal. May lamig. Kaya kung tag-ito, kape ka ng kape ko. Kaya matulog-tulog na ba akong lugay kong pumahaw? Na, sugod na na boy. Sugod na sa pagka. Sugod na sa pagka-adik. O na-addict na ito, okay? Ginawa mo pas kape yung pinito. Ikaw pagkas-kape dyan yung gining. Yan na. Mga tusiyan, sinutan mo. Wala na siya. Oh. Nani na po dyan. Lisod, kape kay makamingaw. Mingawan pagka sa kape kay sa asawa. Kuyaw. Ano niniron? Ano tubig? Wala pala. Pagkahan na lang. Pagkahan na lang. Pagkahan na lang mga agas dire. Sana, ikan dito. Sa ilangan niya, wapa na yung koral. Gikan ko sila ang panahon nila. Sa una. Sa akin ako galikas sa plaza. Pagkahan na lang. Leo, kanala na din ha. Problema rin ka lang kay tambak mo. Tambaka, no? Kaya po ito ya. Sa kanalan. Ito gahi mo git pero kasi tuloy yung tek. Yan kulang tambak ko eh. Dili na kanal. At sa baka din ang kanalan. Deliver sa sada. Kasada tambak. Oo, ako sa Iso tayo kung kubiga. Hindi mo rin. Di ba kayo kusog ang tubig na basta patag-patagamay? Dito na dito. kanal. Maubos mo na inyo. Ubus mo ko niya to ah. Ano yung mga tubig ano Kusugin ulan eh. Tubigan di po. Gaputong kanal dito kayo. Huwag kayo ngapon kayo sa kaligit. Ha? Oo. Apo naman ito. Tubig. Kami ko anin ha, file ana. Dito sa wala file. Pinaamid na. Babaan pa lagi. Pag i-out ano, itabakan eh. Hindi ko sana. Itabakan na po yun. Amo na kayo. Pinasambol, yan nakalingaw mo nagtambak. Mga nihabong niya ha. Hindi mo nang gitilingan. Mga kay wala man. Ha? Saan na po ito? Lumanilagan. Tumorong. Ngayon sa panguhan ng hari. Huwag ko kariton kayo. Ano ako dako kaya kariton na. Ate ko po. Ay, yung tadang. Patag din eh.
medyas oh. Kailangan na ilang taping. Oo. Di tayo lang. Din. Asan yung kanali niya? Hindi ka na. Ay, murang pa. Murang. Bakal yan, mas tubig. Siya mo, pagkagamay na yung mga. Parang ano ba? Nakantong yun, di ba mayroon na? Tidak ba? Ito. Ang andaw daw ko na lang ng kanan. Tayo magbuwang ato. Walang may anam-anam ba? Tintahon. Gastong puli ay.
Kuha ko loy guys. Loy kalutan ako. Oh. Sa pwede ako yung mga TV. Sa ni. Atang hindi naman ko. Hindi mag-atang kay mga umalulak.
X-Men ni Sander. Lagi, lira silingan. Baji gitu, kay. Sige na, mampong. May baji, bias baji. Ano ko to siya? Sama ko ta. May baji mo lang tay. Kaya sa bali dito. Yung akong saging. Maglong agtag saging guys, snacks at mga trabahante. Maglong agtag saging. Ano ba yung oras? Haling ta guys. Haling bunot. Maglungag tang saging guys para sa atong mga trabahante. Inog daw ka ni. Inog oh.
Pina na tong dahon para dili magtagok. Pag hawak gini lang ma nilo